Usa kaming gabi pag-usab mga angkol ug mga auntie. Tugutin isab ko ninyo na mga ina sa tagkatahuran ini mga oras ha. Ayan, murag iro. Siyempre, magandang gabi po kabisyo. Ako po si Totoy Bato at eto po ang programa po natin. Totoy na Love. Bukas po, January 25, alas 2 po ng hapon. Nasa may Barangay Daang Bakal, Mandaluyong City po tayo. May court po dyan, di ba? Oo, may court. May dala tayong abogado dyan. Ay, hindi pala. Maglalaro po tayo ng basketball dyan, ha? 3-on-3. Basketball challenge sa may Barangay Daang Bakal, Mandaluyong City. And ako po ang inyong commissioner. Commissioner Totoy Bato. Yo, words Pastilan. Anyways, mga kabisyo, balik po tayo sa ating pinag-usapan tungkol ito sa may alagang aso. Ayan. So, syempre, kung ikaw may alagang aso, nako, tamang-tama to mga kabisyo, no? Mga sinyales na ikaw ay may alagang aso o kaya pusa. Sabi dito kay Rose Balangitaw, Okso, matuwa pag nakakita ng aso o pusa. Tama? Yowards! Oo, yung mga may aso. Ganun yan. Pag nakakita ng aso kaya pusa, no? Kahit na, irong buang siguro. Hindi. Ibig ko sabihin, yung asong gala ba, nasa labas. Kaya pinapakain yan agad-agad pag may alagang aso. Pero bakit kaya mga kabisyo? Nung bata ba ko, hindi ganyan yung ugali natin, no? Aminin mo, Col, ikaw, ante. Pag nakakita ng asong gala, babatuhin. At ang aso, no, kaya ibalibag sa halublaks. Ganon yun dati. At saka yun ang nabataan ko din, no? Pambihira naman yung nagturo sa aming mga angkol ug mga ante. Pero dapat hindi ganon. Dapat po mahalin po natin ang ating mga aso. Hindi lang yung alagang aso, pati yung asong nasa labas. Yo, words Ayan. Sabi ni Regina Mare Castro Mercurio, nagti-take out ng buto-buto. Ayan, tamang-tama yan. Para si Kajot, no? Nagti-take out ng mga tira-tirang mga pagkain dito. Pag merong mga pagkain, may okasyon. Sabi ni Nerissa Maglantay, laging nag-mamay day kasama ang aso. Yowards! Tama, may mga aso, minamay day yan. Sabi ni Lizelle Hakulba, walang ipon pero may mabuting puso. Yowards! Talaga, no? Walang ipon pero mabuting puso naman yan, no? Yung mga may alaga, may alagang aso kaya pusa, totoo yan. Sabi ni Hearts Timo, kapag kumakain kami sa Japanese food toy, kahit unlimited bawal magdala sa bahay, pero kaming mag-ina, maglagay kami sa tissue para ipapakain sa aso ko. Kahit may CCTV pa, pero sa wakas, hindi naman kami sinita ng paglabas namin kasi alam nila, binayaran namin lahat ng food. Awards, oo naman. Gawain ko rin yan. Sabi ni JV, ayan, no? Mga sinyales na ikaw ay may alagang aso o pusa. Sabi ni JV, amoy aso din. Oy, totoo na yan, no? Yung mga may alagang aso, hindi nyo siguro naaamoy yung bahay nyo na amoy aso, pero pag mayroong bisita na walang alagang aso kaya pusa, pag pumasok sa bahay ninyo, ang baho. Nanimahong dog food, no? Kaya minsan-minsan, hindi lang naman yan mag-alaga ka ng aso. Ganun lang, dapat paliliguan mo, mayroong personal hygiene din yung aso, dog hygiene din. Hindi na pababayaan. Hindi kagaya nung dati po mga kabisyo, nag-aalaga ng aso para bantay sa labas. Malalaman mo na kung nandun yung kartero. Alam yung kartero, mailman ba? Yowards! Kasi maingay ng aso. Toy, may lahi kang aso. Oo naman. Siyempre. May ari din akong kaliwat ko. Sabi ni Boy Pindot, kuhang-kuha. Napalingon si Boy Pindot. Pwede din tayong pusa din. Meow. Meow. Aso na lang daw. Pero pag pinapalo yung aso, ganito yung aso pag pinapalo. Ganun yun.
Usaping aso. Ayaw mo ng pusa? O baka pusi rin? Pusikat. Okay! Marami pong salamat. Ang dami pa po nating babasahin ngayong mga kabisyo, pero wala na po tayong wala po oras, no? Usaping aso at saka pusikat. Ayan, hanggang sa susunod na po, no? Kita-kits po tayo bukas mga kabisyo, 2:00 ng hapon sa may barangay Daang Bangkal, Mandaluyong City. Ako po ang inyong Commissioner Uncle Totoy. Bukas na po ng gabi, no? Sana maging okay pa ako, pero medyo may nararamdaman pa tayong iba. Pero sige lang, rest lang, pahinga lang tayo muna. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kinigapon si Totoy Bato, may gabi, kabisyo. Sasakyan si Ka.